Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ngayon po ay araw ng Huwebes, October 27, 2022 at update po tayo sa bagyong Paing dito sa Lawang, Northern Samar. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar para bumili ng bigas at iba pa mga pangangailangan dahil may bagyo po ngayon dito sa amin. Lilibutin na rin po natin dito sa bayan kung gaano po o paano po yung paghahandang ginagawa ng mga tao ngayong may bagyo. Kaninang umaga po mga kachapsoy, nagsuspindi ng klase ang buong lalawigan ng Northern Samar, kaya pati sa amin sa Magsaysay Elementary School wala pong pasok, kaya bakante pang inyong Maestro Waray. Kung kaya naman ngayon po ay nakapaglibot tayo dito ngayon sa bayan. Madalang ang mamimili dahil ngayon po ay alas 3 ng hapon at karaniwang dumaragsang mga tao mga bandang alas 4 o alas 5 ng hapon. Kapag ganito ding may bagyo, yung mga residente ng bayan ay kaagad nangungutang o bumibili ng mga pangangailangan. Kagaya ngayon sa amin, nandito pa kami para bumili ng bigas at iba pang mga pangangailangan ngayong may bagyo. Pauwi na kami at lilibutin namin yung Lawang proper at titingnan na rin kung mayroon nga ba o ano nga ba ang paghahandang ginagawa ng mga residente para makaiwas sa maaaring maging peligrong hatid ng bagyong Paing. Simula kaninang umaga ay mayroon ng manakanakang pag-ulan sa buong bayan ng Lawang at karaniwan sa mga mamamayan ng Lawang ay naghahanda sa maaaring maging peligrong hatid ng bagyo. Kadalasan, sila ay nag-iimbak ng pagkain, nag-aayos ng bahay, naglalagay ng net sa mga bubong at naglalagay ng mga tali sa poste ng mga bahay o tinatawag na pagbanting para maging matatag ito at hindi kaagad matumba sa anumang lakas ng hangin ng bagyo. Dahil organisado ang lokal na pamahalaan ng Lawang kasama ang Pag-asa, kagad silang nagbibigay ng advisory sa lahat ng mga barangay sa bayan ng Lawang para maging handa ito sa maaaring maging sakunang hatid ng bagyo. Sa katunayan, sa aming barangay ay kaagad nagpulong ang mga lokal na pamahalaang pambarangay upang makapaghanda sa maaaring maging gawin sa mga panahong katulad nito. Nandito na tayo ngayon sa roadside. Ito'y sakop ng Barangay SMH, Lawang, Northern Samar. Kaninang umaga ay iniklara ng Pag-asa ang Storm Signal number 1 sa bayan ng Lawang, Northern Samar at sa mga karating bayan nito. Nandito na tayo ngayon sa BEC. Ito'y sakop ng Barangay Agudahan, Lawang, Northern Samar at narito nakatayo, ayan ang paaralan ng Liceo de Bethlehem of Samar. Kaisa ako sa mga nananalangin na sana hindi malakas ang bagyo dahil karaniwan kapag malakas po ang bagyo, bukod sa mga tahanan, kalimitan din pong nasisira ang mga school building ng mga paaralan, kung saan kapag nasisira po ang mga paaralan, nagiging daan ito ng kanselasyon ng mga klase. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, gabi na po at alas 10 na po ng gabi sa ngayon. Medyo may ambon na po mga kachapsoy pero hindi pa naman po kalakasan. Kaya sana po magpatuloy lang po, ganito lang po, kalmado lang po yung panahon. Nagbaba na rin po ng order ang tanggapan po ng governor sa payo po ng Pag-asa na wala pong klase bukas. Suspendido po ang klase sa lahat po ng antas ng paaralan, mapapribado man at pampubliko, Biyernes, October 28, 2022. Muli mga kachapsoy, mag-ingat po tayo sa bagyo at syempre magdasal po tayo dahil higit sa lahat po ang pagdarasal po, ang sama-sama pong pagdarasal ang pinakamainam na sandata sa anumang kalamidad na ating kaharapin sa buhay. Maraming salamat mga kachipsoy sa inyong patuloy na pagtitiwala, pagsubaybay at pagsuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Ayan, medyo malakas na po yung ulan, may kasamang hangin at may pagkulog at pagpidlat. So ingat-ingat po tayo mga kachapsoy, magdasal po tayo, ihanda po natin yung ating mga sarili, yung ating mga gamit at syempre ang kaligtasan po ng lahat.